Lecture 5, Part 1 para sa course ng Engineering Economics. Ang i-discuss natin ngayon ay continuation ng time value of money, particularly tungkol sa annuity, capitalized cost, at uniform gradient. Under ng annuity ay yung different kinds niya: ordinary annuity, deferred annuity, annuity due, at perpetuity. Para sa first part, i-discuss natin yung annuity. Annuity, ito yung series of uniform payments made at equal intervals of time. Uniform payments, ibig sabihin, yung pagbabayad mo, tulad-tulad. At sinabi rin na at equal intervals. Therefore, ito yung period na sinasabi. Pwedeng kada month, kada taon, o kahit arawan pa. Ginagamit natin yung concept ng annuity para sa mga to. Una, as payment of a debt by a series of equal payment at equal time intervals, also known as amortization. Sinabi nga kanina na pagbabayad at equal intervals. Pwedeng may utang ka, na pagkasunduan na magbabayad ka ng utang mo ng equal intervals compared sa last lecture na isang bigayan lang kasama na yung interest. Yung tawag naman dito ay amortization. Next, para makapag-accumulate tayo ng certain amount in the future sa pagdideposit ng equal amounts at equal time intervals. Ang tawag naman dito ay sinking fund. At yung isa pa, yun ngang imbes na lump sum payment o isang bayad ka na lang ng principal at interest after some period of time, inuutay-utay mo periodically. I-discuss natin ngayon yung unang klase ng annuity na ordinary annuity. Ang kaibahan ng mga klase ng annuity ay yung kailan yung unang payment at kung saang part ng period, kung sa beginning or at the end ba ng period, at yung gaano katagal ang itatagal ng pagbabayad. Para sa ordinary annuity, ang payment ginagawa sa end ng period starting sa first period gaya nung nasa cash flow diagram. Sa mga tanong para sa annuity, pwedeng hinahanap natin ay yung present equivalent gaya ng utang. Or pwede rin na meron kang ilalagay sa isang fund. Tapos i-withdraw mo yung certain amount na equal amount periodically. At yung future equivalent na pwedeng yun yung kukunin mo at the end na accumulation ng mga naihulog mo periodically. Pwede nating ma-derive kung saan galing yung mga formula na nakikita nyo sa mga review at textbooks na binabasa nyo na kasi masisipag kayo. Saka gusto natin matuto at makapasa sa course na to. For example, kukunin natin yung future payment ng annuity, yung unang payment na denoted ng A, tapos yung mga equal payments pa, dinedenote natin yun sa A. Tapos kung naaalala pa yung find F given P at I% interest per period for N interest periods na notation at yung number of periods natin hanggang F para sa unang A ay N-1. Tapos yung sunod N-2 and so on. At yung payment, 1 period before the last na N-1 period, naka-raise sa 1 dahil isang period na lang yung pag-a-apply ng interest. At yung last na payment na katulad ng period ng future equivalent F, naka-raise na lang to 0 kasi wala nang didipas na time para makagain siya ng interest. Kapag sinimplify natin to, makikita natin na yung nasa loob ng brackets, geometric series na siya, na sana na-discuss at napag-aralan na sa previous subjects nyo. May form na sum ng A multiplied to 1 minus R raised to N all over 1 minus R. In which yung A sa equation natin, na yun yung first term ay 1 plus I raised to N minus 1. Tapos yung R yung common ratio na 1 plus I raised to negative 1. Substitute natin sa equation natin na future worth or future equivalent is equal to A times 1 plus I raised to N minus 1 multiplied to 1 minus quantity 1 plus I raised to negative N all over 1 minus quantity 1 plus I raised to negative 1. Tsikain pa natin, isimplify pa natin maigi. Ayusin natin yung mga naka-raised to negative N at negative 1 respectively para mas madaling ma-visualize. Tapos multiply natin yung 1 plus I raised to N minus 1 sa numerator. Tapos yung denominator, yung 1 dun, gawin natin na same yung denominator niya sa isa pang value. Magiging 1 plus I over 1 plus I minus 1 over 1 plus I sa denominator. At yung numerator naman, 1 plus I raised to N minus 1 plus I raised to N minus 1 over 1 plus I raised to N. Ayusin pa ulit natin yung second part ng numerator dahil meron tayong same na 1 plus I raised to N sa denominator, magiging 1 na lang yon. Parang na-cancel. So, ang matitira na lang, 1 over 1 plus I. Tapos sa denominator ng buong term, 1 plus I minus 1. Tapos yung denominator ng term, i-multiply na lang natin sa term ng numerator. So therefore, I na lang yung matitira. Tapos gaya ng ginagawa natin kanina pa, pag nag-add or nagsusubtract tayo ng fractions para maging same yung terms nila,
Sa denominator, pwedeng kunin natin yung LCM. Or dahil wala na namang denominator, or 1 lang yung denominator ng unang value sa numerator na 1 plus I raised to n minus 1, i-multiply na lang natin yung numerator at denominator niya sa value ng denominator ng fraction na 1 plus I. Matitira na lang ulit 1 plus I raised to n, then minus 1 sa numerator. Tapos yung denominator niya, same sa minultiply na 1 plus I. Therefore, ang equation natin para sa feature work, f is equal to a multiply sa 1 plus I raised to n, then minus 1 over I. Yung value sa bracket, tawag doon, uniform series compound amount factor. At yung notation natin, find f given a at I% interest per period for n interest periods. At kapag naman nahanapin yung a or yung value ng equal payments given yung feature work, divide lang natin both sides dun sa value ng nasa bracket. So therefore, a is equal to f multiply sa 1 plus I raised to n, then minus 1, over I, then raised to negative 1. Ang tawag naman sa value ng nasa bracket, tapos yung nire-raise din natin sa negative 1, ay sinking fund factor. At yung notation natin, find A given F at I% interest per period for n interest periods. Alalahanin lang natin na yung mga factor na yan, kung meron kang tinatawag na interest tables, dun mo kukunin. Kung wala naman, i-derive natin kung nakalimutan kasi mas gusto natin na alam natin yung concepts at hindi puro formulas lang. Para kung lumipas man ng panahon, mahuhugot at mahuhugot mo pa rin yung formula hanggat alam mo yung concept. At sana yung matutunan nyo dito, hindi lang yung pagkasolve ng problems gamit yung mga naibigay ng formulas. Pero yung kahit papano, sana madagdagan or mabago yung way of thinking natin sa pag-approach sa mga ganitong klaseng problema. Lalo na kung related sa engineering economics. Proceed pa tayo? Para naman sa finding the present worth or present equivalent, pwede natin yun mahanap or makuha gamit lang din yung natutunan natin last lecture na finding P given F. So therefore, P is equal to F multiplied to 1 plus I raised to negative n. Kaya yung value natin for F kanina, multiply lang natin sa 1 plus I raised to negative n or divide natin sa 1 plus I raised to n. Yung tawag naman sa value sa bracket, uniform series present worth factor. At yung notation natin, find P given A at I% interest per period for n interest periods. Kapag naman hinahanap yung value ng annuity given P, divide ulit both sides dun sa uniform series present worth factor. Yung tawag naman sa factor na i-multiply sa P para makuha yung value ng A ay capital recovery factor. At yung notation natin, find A given P at I% interest per period for n interest periods. Solve tayo ng sample problems. So number 1, if you're 20 years of age and save 1 peso each day for the rest of your life, can you be a millionaire? Assuming that you live to age 80 and that annual interest rate is 10%. So ang tanong kung magiging milyonaryo ka, kung mag-iipon ka ng piso araw-araw, assuming nga abot ka ng hanggang 80 at ang annual interest rate ay 10%. Kung piso per day, assuming 365 days per year, ang annuity natin 365 pesos per year. Yung F na future worth 1 million pesos. Yung N na number of periods dahil yearly yung equal payment in terms of years yung period. Kaya kung hanggang 8 years old, hopefully, minus 20 na edad mo ngayon. So 60 yung number of periods. At yung interest rate, annually na 10%. Therefore, tingnan natin kung ano yung future equivalent or future worth ng araw-araw na pag-iipon ng piso for 60 years. So yung F is equal to A multiply sa compound amount factor, yung F given A at I interest per period for n interest periods. So gamit tayo ng interest table. So galing sa interest table na may interest rate na 10% sa column ng compound amount factor at n is equal to 60. Yung factor natin ay equal to 3034.8164. So therefore, 365 multiply sa 3034.8164, yung na-accumulate after 60 years is equal to 1,107,707.99 pesos. So try natin yung isa pang solution gamit yung na-derive na formula. So F is equal to A multiply sa 1 plus I raised to n, then minus 1, all over I. Substitute natin, kaya 365
multiply sa 1 plus 0.1 or 10% raised to 60, then minus 1 all over 0.1. At yung sagot natin dito, 1,107,707.98 pesos. 1 cent lang naman yung pagitan ng dalawa, kaya acceptable pa naman yan. Pero yung second solution, syempre, yun yung mas tama. Pero yung point dito, magiging milyonaryo ka kung masusunod yung mga conditions sa problem. Na mag-iipon ka ng piso araw-araw at may interest na 10% annually at kung aabot ka ng 80 years old. So dito muna tayo. At next part ng lecture natin, solve pa tayo ng mas marami pang problems.